Ayan guys, pag may sira kayong ganito, so ito yung gagamitin natin pang booster. Ito po, kita nyo, pang monitor po to sa ano, taya na kasi ito ay sira na kasi ito, pero hindi natin ito puputulin. Ito lang ang kukunin natin. A few moments later. Yun guys, ito na po. So natanggal ko na, hindi ko na ipakita kung paano ko tinanggal para hindi nyo alam. Okay kayo. Dalawa po to. Yan. Comment lang kayo kung paano ko to tinatanggal. Para makaalam naman kayo. Comment lang kayo doon ha. Ito na. So split up na natin to sa ating Raider-G. So tignan natin kung ang yung top speed ay magbabago ba. So top speed kanina is 96 lang. Makaulaw lang siya. So ngayon baka may ito magnet. So ang explain ko nito is magnet power. So ito ay magbibigay ng malakas na kuryente sa ating galing po sa ignition coil papunta sa spark plug. So ang kuryente niya is buo ang ibigay niya. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano to ititest na malaman ninyo na kung talaga bang totoong buo ang ibigay na kuryente galing sa ignition coil to spark plug. So yan lang. Abangan ninyo ang pag-set up ko nito is maganda to para malaman naman ninyo kung totoo ba talaga to na malakas ba magbigay ng power ng ating motor. So ayan lang, babalikan ko kayo mamaya guys. So, sa mga baguhan lang, please subscribe guys, and comment mo kung paano ito tinanggal ko. Dong paliw ko sa cellphone na bilong. Okay, ako sa shoutout. So may nagpa-shoutout sa akin, sa shoutout ko. Shoutout kay Shainas. So subscribe po kayo sa kanya, sa kanyang channel. So ayan, yan ang kanyang mukha, sa kanyang pangalan. So comment lang kayo pag hindi tama yung pagbasa ko. Yan lang ang isan guys. So shout out rin kay Mokong 150. Mokong 150. So yan rin ang iyong mukha at pangalan mo. Yan lang guys. So may assistant ako ngayon, nakarating na. So yan. So ayan guys, abangan ninyo ang pag-set up ko ngayon sa paglagay ko sa Boss power ignition. So yan lang. Sa A few moments later. So ito na po guys, naputol ko na. Magnet power supply para sa ating ignition coil. So yung cover niya, kinuha ko lang para maganda sa tingnan. Maganda tignan, di ba? Ito na natin guys. 1 hour later. Three hours later. So ayun guys, natapos na siya. So ito na-install na natin yung booster ng ating ignition coil. Punta dito. So ito yung ignition coil. Ayan. So yung ignition coil. So punta yan dito. Dalawa ang nilagay ko na booster. Ito ang isa, tsaka dito ang pangalawa. So ayan. So masubukan natin to lumaya, top speed natin kung may kaibahan ba. So naka top speed na po ako, nakagawa na po ako ng top speed tungkol sa itong hindi po ko pa nilagyan ito. So may top speed na po ako na ginagawa. So ito, paglagay ko nito kung may kaibahan ba or wala.
or sa kanyang lakas, sa persa. So malalaman natin yan mamaya. So iti-test natin. So hindi ko na ipinakita yung paglagay nito kasi nalubat ako. So pagka nabukasan ko na lang ito nakita ko ngayon na natapos na siya. So salamat sa lahat at ngayon nag 1k subscriber na po ako. So salamat sa mga true na kaibigan na sumusuporta kayo. So mamaya pakita ko sa inyo kung ano ba ang resulta. So ang ginagamit ko na pag top speed ay yung GPS speedometer. So nag-install ako sa cellphone ko, sa Android ko ng GPS speedometer, yung offline lang and na magamit ng internet. So yan, malaman natin kung may kaibahan ba. So aabangan ninyo sa mga lahat na mga sumusuporta. So thank you. So stay connected always. Try na natin sa nyan lang. One eternity later. Ayan, balik tayo ulit. So ito po. First gear, second gear, third gear, fourth gear, yan lang guys, talagang power ng aking motor, 94 lang talaga. Malaman natin to pag lagyan na natin to ng boosted power sa ating ignition coil, malakasin natin ang kuryente. Yan lang talaga ang nangyari. Balik naman. Tira, 77. Kung may kaibahan ba. Sa 96 lang po ang naabot natin. So malaman natin to pag maka-powered booster na tayo, kung talaga bang aabot siya ng higit pa. Ayan lang.
guys. Ito na pong may booster na po sa ating ignition coil sa first gear. Abot na siya ng 103 sa last attempt na po ito. Okay na tayo. Lapit na maubos yung tubil natin. Mag full tank muna tayo. Lapit na sa maubos. Oh, full tank nih go. Spesial. Ah. 5 eh. Oh, dala tanan hub. Oh, labot ni. Disc brake lang ya. Kana lang dia. Pel sa hub, pel sa spoke. 5.8. Right, ayan kayo po na. Ay, sayang kayo, mawawas na. Trace? Masa na ako ah. So, ayan guys, natapos na ang ginawa natin na top speed pagsubok nito sa ating extra booster, power booster sa ating ignition coil, itong dalawa na to. So, may kaibahan talaga sa wala pa to nalagay is yung na top speed ko sa GPS, speedometer GPS na gamit ko is 96. Itong wala pa to. Pag nilagyan na ito is abot siya ng 103. So talagang malaki ang kanyang tulong nito sa pagpalakas ng ating kuryente. So sa gustong mag subo kahit anong motor, gusto rin nyo pwede ito ilagay
kayo nang bahala mag-install, maghanap lang kayo nito, gaya nito. So ayan, pakita ko yan. So ayan, maghanap kayo ng ganyan sa mga saan mo sa computer yan na gamit, or saan basta may meron na ganito, kunin nyo, ilagay nyo dyan. So makabigay talaga siya ng lakas ng kuryente, supply gikan sa dito sa ignition coil papuntang spark plug. So yan lang guys. Sa magtatanong, comment lang kayo. So and thank you sa lahat ng sumusuporta. So yan lang, sa susunod naman tayo na episode. So bye-bye.